Yan po, nagbabalik ang tambalang Kalingap Alvin tsaka Kuya Robin. Nagbabalik. Pasensya na po kasi na busy naman si Kalingap Alvin. Oo, kasi kaya po hindi naman ayoko na mga gusto po sa kanya. kasi Kaya, po nandyan po, na babalik na. Mabilis oo, na pati ano. nanganak na pati yung misis ko. Talagang grabe po mga Kalingap yung pakiramdam. Ang nga ito eh. At Namimiss ko naman din si Kuya eh. Nasasama kami dalawa. papunta po kami ngayon kay Lola Mamerta ng Kalingap. May dala Opo. kaming regalo. Ma-prank naman kami sa kanya. Opo. Wala nyo kung anong laman yan. Paparang po namin na papahulugan namin. Ayun. Ayan. Tara po mga Kalingap. Tara po. Ito si Lola Mamerta na oh. Oy, kamusta na Lola? Ay, mabuti. Gulpig nagmamagay sa indo. Ha? Gulpig nagmamagay sa indo mahiling ka mo. Ay talaga? Iyo, kaya sabi ko, ay sigurado Ta, niya. may dala kami kay Lola. Uy, haloy-haloy ko ng pig. Hahanda ng biscuit na dalawa kayo at saka pang hapim pa sa Mahanda daw siya ng ito kaya. biscuit. Para sa amin Lola, para sa amin. Uho, Ay, Uy, dalawa. sorry, nabisi Sa kami. haloy sabi. Sabi, Busy siya kaya Ah, upo na. Kawawa man ang Lola namin. Mano po, bless. Hoy, Mamano hoy. kami. uy, halika. Ihiling ko kang palad mo. O, ali, ayan. Uy, Ano Lola? ilan ang edad mo? Hulaan mo Lola at nanghuhula ka baga. Ito ikaw. Oo. 20. Lampas 20. Ay, bata pa, bagong ahit. Ay, mahulaan na naman pala tayo ni Lola oh. Ay, salamat. Ano yun Lola? Ning ano? Inaagda kapag iba sa ibang nasyon, ayaw mo? Ah, yaya ako sa ibang bansa. Opo. Oo. Oo, meron ganun. Ayaw. Oo. Ito, hindi pala ito maimot. Mm. Ganun pala yan, Lola. Oo. Tapos, maski hindi ka mag hingi, bibigyan ka. Wow. Ayaw. Hoy. Kailan ka mag-aasawa? Isasabi mo sa ko kung kailan ka ha? Opo. Opo. Hindi ko isasabi ang ibibigay ko. Basta gusto ko makita ko. Ah, Ano? May asawa na ako Lola. Ay, may asawa ka na. Opo. Natatlo na sila na yun na. Ay, Lola. Ha? Tatlo na sila. Ay, tatlo na. Oo. Mm. Ay, Hindi yung asawa, sila tatlo na sila na yun. Mm. Dati dalawa, di ba, na mga asawa. Oo. Ngayon may tatlo na. Oo, may bunga may, na. may bunga na. inay. Kaya pala. Oo nga. Mm. O, ito daw isa. Ayun Ito. kabila. Nakita mo na Lola, may asawa na. Kuyan. Binibigyan ito palaging kaulangan dyan pera. Kahit hindi ka maghingi, binibigyan ka. Mm. Iyo. Kaya maganda ang ano ang pangalan mo? La, Na ano? Alvin lang, 5 lang. Ay Alvin Oo. ay mahigos maghanap pera. Nga, 5 lang. Alvin, ha? Alvin 5. Oo. Oro, plata, dana, oro, plata. Gusto mo, permi kang may pera. Iyo. Oo, pang tulong tayo Lola. Oo, iyo. Ikaw man, bebe, Ako po. may pera ka ng natatao ka na magtagalog. Ayun naman po. Ako Tao na. po. Oho. Ano ang pangalan mo? Robin po. Robin, di ko yan. Robin, anong din? Anong ba yun? 5. 5 lang po. 5, nag-asawa ka sa dito sa Kuyan, Sa dito sa sa Philippines. Pilipinas. Oo. Kasi mahal naman dito tao eh. Diba? Ilan ang pangalan ng asawa mo? Tatlo lang po. Pia. Pia. Yun po. Pia, oro, plata, dana. Ay, wala palang trabaho siya. Wala. Dati may trabaho. Dati Oo. meron. pero Pinatigil niya kasi mayaman na siya. Kaya, pinatigil niya nga ni Oo. asawa niya na. Opo. Mm. Pero iyan,
Wow, si Lola ako nagpapaypay pa. May, ano ako, nabigyan ko ng hulugan, pero regalo, nabalot ko na. Paano ito buksan natin? Ano man itong hulugan? Ha? Tingnan natin kung ano laman dyan. Oo. Hindi ko rin alam. Ay, sino ang nagbigay nito? Ha? Di man bibigay, bibili naman si Kuya Alvin, tapos binabalot niya. Tapos, Ay, ito. bibili ko sa Itong kanya. matandang babae, Nga po. nagsusulo-sulo, sabi, pag nagpunta ka na daw dito, kuya niya sabihan, Opo. na gusto ko yung Makita. Kaita. Ah. Sige po. Scout napunta na pala lang ito po si ako. Lola Mamerta, no? Oo. Scout na siya. Scouter na. Scouter ka na Lola Mamerta, no? Kawasa ako, manggagamot ako, naghinto na ako. Bakit Lola ka naghinto? Enlargement ang puso ko. Nahiling mo ako, kukuyan lang ako, nagtitindig. Bakit? Para akong Nagang-inom ka daw Lola ng ano ay Red Horse. ng Red Horse. Ilang Red Horse na RC. RC? RC Kaya lang. ko Red Horse. Bihida naman. Abihida ng RC. Bihida na, oho. Isang linggo, isa na lang. Isa na lang, isang linggo. O dyan mga bote ko dyan. Kasi maliliit, Lola, oh. maiiksi ay maliliit. Kita ang ebidensya, oh. May coke pa. Oh. Maliliit. Panginoon. Salamat po. Ang nag-iisa pala. Marami palang maabala ka mo. Saan ka mapuli mo niya na hapon? Hindi namin po maintindihan. Hindi ko po maintindihan. Hoy, saan kayo uwi ngayon? Saan uuwi? Dito lang. Diyan lang sa dulo. Oo, sa dulo lang. Ay, dito lang sa sa kabila tulay po. Purok 3. Opo. Ay, Purok hindi ka mo magbabiyaheng papuntang Dahil Bukas na, bukas na po yun. bukas na lang, oh. Anong Buksan Lola? mo na. Buksan na. Buksan na May Lola. bayad yan Lola. Nag-pay out kami noon. Oh, no, Noon, kaya nga eh. Ay, may pera si Lola. Nag-pay out. Hoy, Pay out na. Pera yung na. kapitbahay ko, hinadam ng Hiniram yung pay out? 4,000. Oo, hinadam si pera. Oh. Oh, sana. Bayad Siyempre na. bibigyan ko parang kapatid ko yan, madi ko ang babae. Hiram lang. O di wala ka ng pera. Ah, Wala ka ng pera. ay mayroon. Ay, di buksan na natin. Bayad, may May bayad pambayad pala si dito. Lola. Buti naman. O, ikaw na buksan Lola. Sige daw, May pambayad si huwag mo na Lola. munang Buksan na Lola. tatawagin ka itong babae. O sige na. Buksan na natin Ano Lola. nga ang laman? Hindi ko alam. Hindi ko din alam Lola eh. Ay, dahil mo man. Oo. Buksan na natin basta lang ito 2,000. Ay, bidoon mo yung dalawa. Ay, wala akong libo. Ay, yung utang, babalik ka Ay, na lang ayaw ko. namin. Hulog na Pagbayad lang. na siya, bigibayaran mo na lang Hulog sa na lang amin. Lola. Ay, Hulog na lang. ayaw ko. Sige daw. Oh. 2,000 lang Lola ha. Oy, na namin. Oh, napunit na. Napunit na dyan. Napunit na Ito Lola. palang, maganda ang pagkako. Ano yan. daw kaya yan? Oh, ano kaya? Yan. Oh, Papaypay si Lola nga. Ano? Lola, ano yan? Anong drawing yan? ay, Oh, ano yan Lola? ano yan? Anong daw yan? Ano yan? Nakita mo Lola? Anong drawing nga? Ay, ventilador. Yaran. Hindi Lola, nabuksan na natin. Babayaran natin ito. Oo, Ay, Lola. ay, ito man. Ay, Ano yun? mahanap na lang ako ng Oh, Mabili kayo nito? na kamo sa eskwelahan. Papuntahin po daw hindi si mama mo. So yan lang, enlargement. Ay ang nanay niya. So yan, kapatid. Hoy, si mama mo paigdiha daw. Kunin ng igwan ng ining ko yan. Sa baka man Ay, hindi Lola. Ikaw na nakabukas nito. Ikaw naman bayad yan, Lola. 2,000 lang naman. Kahit hulugan mo na lang. Ay, ayaw kong mulugan. Ito na lang Lola ang buksan Hindi mo. na lang. Gusto namin ito. Uy, apo doon mo si mama mo nasa eskwelahan pa. Ha? Kaili nga daw sa eskwelahan kun. Ha?
Oh, Ah, ganda Ay, kulay. ay, ang ganda, bago. Ano nga? Bago, oh. Alin ang kasama? Ay, ano? Yan. Oh, yan. Ay, biduon yan. Bago, Lola, Mamerta, oh. Oh. Magkano pa lang yan? 2,000 lang, Lola. Ha? 2,000 lang. Biduon mo yung 2,000. Oh. 2,000. Si ano? Ha? Hapudan ka na itong matanda. Papakita ko ito. Oh, sige na. Hapudan na si ano, si itong matandang nag-iibang nagdadalang tubig. Tawagin mo. Ang sabi niya, Symbol natin. Kuya, ang sabi niya, pag nagpunta daw dito, tawagin Ah, siya. simbolan namin, Lola, ha? simbolan natin na, Lola. Oo. Sige daw. Oh, Bayarin pa. na. Anyain si Ilaw. E pibuksan ko si Ilaw. Ayan na po, ayan na. Oh, bakit? Ay, Rio. Ayan. Kanina. May zero ay. May Ilaw. galaw. Oh, oh. Okay lang, baka makuryente ka. Sige. Bakit? Okay lang yan. Madilim na. Sira na din ang ilaw mo, Lola. Ano? Sira na din. Ay, araw pa lang kaya. Diba mahaba Ganda ba ng lang? electric fan mo, Lola. Bago. Ganda na. Mag-down ka lang, Lola, sa amin ng 1,000. Oo. Bido, kailan naman bibigyan? Ngayon natin, symbol ko na. Yung 1,000 sa sunod na yon, pag pay out mo na lang, Lola. Ang, Oo, pero ano na? Yung 1,000 na yun, ano? Oh, na yun. 2 gifts mo na lang, ano? Oh. yan pala, mahal pala ini. Upo na, ano yun ay, malamig yan ay. Apo doon mo na si mama mo sa eskwelahan. Ha? Madilim, ibubuksan kong ilaw. O yan. Yan, maganda yan, Lola. Malakas Saan ang hangin ito yan. galing? Sa Manila o sa Naga lang? Sa Manila, Lola. Manila. Kaya medyo, ano na. Oh, medyo matagal kami. Malayo ang biyahe. Ah, Mm. may sakayan ka mo? Oo, meron. Meron po. Saan nindo habilin? Sa Muwa, Mulupesia. Mulubi siya. Uy, nag-ano na ka na, ika? Ano po? Nagsambulan ka na sa, dito sa, ano, maitim ka na baga? Yung nga po. Noong nakita ko kung isa, Opo, naputi, ano? oh, magayon. Maganda. Lola, wala dito sa yung nagpapasyal, namamasyar. Ay. Namamasyal. Mayroon, ano, ay lalaki wala, babae. Meron. Mayroon. Wala sa yung naliligaw dito, Nag-aano Lola. Ako, ay, hindi pwede. Nang dalaga pa nga ni ako, ayaw ko magpa-asawa. Dahil pag may asawa, problema mo. Oh. Ay, Anong problema? Ngayon, Sarap Lola, naman. ano ka na? tapos kunin ako. Nagpresentar, asawa daw. Nag-alis ako dito sa Pambuan, nagpunta doon ako sa Daet. Ay pumunta naman ang mga magulang, wala pang auto. Panay lang ano, Masaksak yan, Lola. ha? Saksakan daw, Lola, ng ano. Kuyan bagayan, Init, may init. kuryente na, oo, yan, saksakan yan. Sinasaksak ko yan ang kuryente. Oh. Walang kuryente. Bakit? Alo, nasaan man ang liwanag? Ayun, oh. Oo. Ay, nasa labas man. O, testingin natin kung baka mag-ilaw, Lola. Ay, wala. Wala talaga? Wala. Wala. Baka na kuryente ka, Lola. Oo. Wala. Wala. Ito lang man. Wala talaga. Wala. Walang kuryente, Lola. Hindi natin matitesting ang electric fan mo ngayon. Wala. O, yan, Lola. O, meron ka ng bagong electric fan. Napakalinis, napakalakas. Tama. Panda. Pwedeng-pwede na yan sa'yo, Lola. Ang kulay niyan. Kalawang na, Lola. Oo. Yan, Lola. Bagong-bago. Ito palang pangalan palang panda. Panda. Malakas si Lola na ano, matano. O, kita mo pa yan, Lola? Iyo, para Siya? minsan, kung minsan,
O yan, O, ang tingin mo dito, Lola, gwapo? Gwapo? maitim na. Noon, Maitim na. unang pagpunta dito, gwapo. wow. Sabi ko, hindi man palang to kasama mo. Iba naman na pamilya ito. Isip ko, dahil man ako nagtatanong. Oo. Ngayon, pagdating niya, iba na bagaan. Oh, sabi ko, bakit di ka? Maitim ka na. Ikaw man, ilan na ang anak? Anak ng asawa mo. Isa. Isa pa lang. Oo. Anong tawa? Hulaan mo, Lola. Hula ka. Ano O, tawag? hulaan mo, Ay, di Lola. ko manahiling ang palad. O, di, sige, hiling ko palad. ang palad. Ning, Oh. mali ako kayan, mga anak na yan. Ay, malinis pa baga. Meron na. Wala pa bagay kang kuyan. Dito, Lola, dito. Wala ka pa Dito ang bagang hulaan. ano. Meron na. Ning, ay, mayroon ng anak. Ay. Magkakaanak ka palang marami. Maliliit. Ngayon, isa. Ngayon, isa. Oo, isa. Anong kuyan? Anong ka? Anong tao, Lola? Anong anak mo? Ano ang gusto mong anak? Babae, lalaki? Kahit ano, Lola. Yan ang gusto ko. Kahit ano, magandaan. Iba, ayaw ko ng anak ng lalaki. Oo. Dahil anak, gusto ko babae. Ika pala, maski anong klaseng anak gusto mo. Oo. Iyan, tama yan. Pero hulaan mo kung ano tao, Lola. Pitong pangalan, maganda yan. Dahil ang pitong pangalan, pag nag-edad, tingnan mo ako, nag-edad na akong 63. May Eh, na yun, pigbibigyan na lang kong pera. 63. Ilang taon ka na, Ay, Lola? hindi. 83 palan ako. Kala ko 63. Eh, 83 na. Malapit naman 100k na tayo, Lola. Oho. Malapit na pag 90 na ang edad ko. Mayroon akong bibigyan ng awan ko kung magkano ibibigay ng gobyerno. Una, bibigay yata ng sa 90, 20 mil. Pag 100 years na, 100,000 na. Alam, hindi na ko dadating ng Di, 100. dating naman yan, Hindi. Tiwala ka lang. Di ba? Yan, ayo. Bakit nag-iisa man ako? Lola, Kaya, may bibigay. ang anak niya- Lola. Ha? May bibigay ako sa'yo. Ano ini? Oo. Ay bakit nagbibinta ka kayan? Yan, bayad mo na sa sa'yo akin. yan. Oo, sa akin yan. Bigay ko sa'yo. Ito, nagbenta siya ng ano. Hulugan. Oo. Ito. Kaso, Lola, kailangan mo ka nang maghulog. Oo po. Sa kanya. Bayaran mo na sa akin yan. Oh, ito. Oo. May electric pan ka na. Ay, ano man electric pan ko, sayang. Okay lang yan. okay Mas lang. maganda naman ito. Maganda to. Mas malakas yan, Lola. Malakas yan. Kaso walang kuryente Oh, ngayon. malamig pa din. Ay, ano. Oo. Kasi ano yun niya, LG Pag- niya. Binayad mo na, Pagbalik Lola? mo, Di ko na. 1,000 pa, ibibigay ko. Oo. Oo. Kulang na lang 1,000. Ay, Tapos may grabe, kulang ka pa one- nakaran, di ba? May nakaran, di ba, na pupunta kami, nadala akong grocery. May kulang ka pa rin noon, eh, ano? O, plus natin ito. Oo. Plus. Oh, magkano Di bali, na ano, ito? 2,000 Oy, ulit. kukuha na ko an iniwang kong to cracker dahil alam kong pupunta kayo dito. Ay, may Oto. iniwan. Asan yung Lola? Asan? Diyan. Ay, grabe. Grabe Alam lang. mo, Inandaan iwan- tayo ng dalawang Dalawang biskwit. biskwit. Ay, nako. Naitago dito. Baka Lola, sa'yo man ata yan? Hindi. Para sa amin Talaga talaga. sa ayo. Tapos may nag-meeting kami. Itong uyan. Itong tatlong sabi ko, palaman ito sa tinapay. Ay pigbuksan ng presidente ng senior. Parang hindi man palaman ito. Parang ano, tapos hindi ko manalasahan. Ito. Asan na Lola yung Mahirap bigay nyo mangkon- sa amin?
kayo daw Biskwit. ibibigay ko. Biskwit. Oh, testingin na natin Lola yung electric fan mo. May kuryente na. Oo. Sige daw. Yan. May bagong electric fan si Lola. Wag na yung ano, sira-sira. Ay, ito oh. Oh, malakas. Maganda, ano, Lola? Oh, Nagustuhan mo, Lola? iyo. Bayad ka muna sa kanya. Bayad 1,000. Nabayad na. Oh, iyo. Mm. Binigay sa magkasama kayo. Ay, iba ang business. Ako taga-bigay, siya taga-singil. Ako taga-singil. Bibigyan ko ng biskwit gaya ano kayo. Kaya, ang matagal. Ano, ilang buwan ka bago nagpunta dito? Mga siguro. Mga dalawa, isa. Mga ganito. Hindi, magdadalawa na. Dalawa? Uy, alam ni Lola. Matagal tayo hindi Tagal, nakadalaw, tagal, no? tagal. Laging busy kami, Lola, eh. Ito po yung ano, mag-isa lang si Lola dito, mga kalingap. At, pero may mga tumutulong-tulungan po sa kanya. Magdadalawa na. Pero gusto naming... Oh! Ayan pa, oh! Kaya, may kwentana. Oh! Yan pa rin na yung ano. Oo. dala natin. Oh! Iinak ko yan. Tingnan natin. Kunin mo Ay, na. siya nga! Andito pa yung... Ito. Dito pa yung Dito pa yung tuna. tuna. Ito. Tuna. Spice. Eh, ulam mo naman yan, Lola. Baka ma-expire, Tayo. Lola. Hindi pa na yan. Ah, Baka ma-expire. hindi. Kainin mo. 25. Ay, hintay 20, ko talaga sa inyo. Ay, Na- salamat, Lola. Oo. O yung gatas, hindi mo rin nabuksan? Asan ang gatas? Nagbigay si ano. Oh. Nagbigay ang anak ko. Talaga Yan. pinagtira niya ng dalawa sa atin. Ito. Ito oh. Binigay. Ah. Itong binigay sa akin ninyo. Isasaray ko pa lang yan. Hmm. Ang Ulam mo yan, Lola, ha? Ulam mo yan. Yan ha, ayaw mo nito. Bigyan namin yan sa iyo, ulam mo yan, Lola. Ah, Oo. kayo hindi man kamo nagbigay ka mo, hindi man kamo nakalasa. Di okay lang po, Lola. Lola. Nalasa din kami. Bili din kami sa tindahan. Iyo, hindi pa talaga ako nalasa kani. Ah, Masarap yan, Lola. Saan Basahin. dalawa? Lola, ano, Binigay ko. ano yan? Ano yan? Basahin mo kung ano yan. Ay ko yan. Century baga. Tuna. Huwag galing ni Sarap Lolo yun. magbasa. Yan. Ito. Salamat. Sa nakikita mo, pigsasaray ko Tayo yan. isang biskuit. Pigsasaray ko Oh, yan. ano namin na ito, Lola? Dadali na namin itong biskuit. Ay, kakainin mo nga ni. Kaya pig. Kainin na namin to. Oo, iyo. Mamaya na at nag-uusap pa tayo, usap-usap pa. Makuha ko ng ano. Soft drinks. Nagmamarites pa ba tayo? Magkatayo. Lola. Soft drinks, makukuha akong soft drinks. Hindi wag na, Lola. Ha? Huwag na, Lola, okay na kami. Dito ka, Lola, magpwesto para tatamaan ka ng electric pa na bago mo. Yan. Dito ka, Lola, oh. Kukunin. O, chinilas ka na, daw? Lola. Iyo. Ay, salamat. Kaya mo na, dyan. Sa nakita mo na ang bag, ito lalagyan kong damit ko. Yung kahon. Ito nasa itaas. Uy, naku, delikado dyan, Lola. Baka Yan maano ka. Sirida Maguba na na bang nga. kwartong ito? Naguba na sa Lola. Lola, baka magkaahas dyan. Iyo nga, wala. Wala ka pating kasama. Oo, wala. Hoy, Paano kung tinuklaw ka, Lola? hoy, hindi naman. Ang kasama ko, dasal. Dasal. Kaya, Tama. dahil ako Ay, walang laban yung mga, mga dahil ako tupa-tupa na nga. natatakot kung ano. Dahil nagdadasal ako. Tama, Lola. Nandito ka, Santo Lola. Rosario nga ni Uto sa Catholic ko. Dito ka, Lola, at may electric pan dito, oh. Mainit baga po. 83 na ako dahil 19 83 ka na po. May ako, sana nagdating ka kang birthday ko. May 11. May 11? Ay, nabisi ka nun. Kaya busy kami nung Nabisi Lola. ka. Ay, busy ko. Sabi ko, sana magpunta man dito. Oh, doon ka na, Lola, sa kanto para may hangin ka. Ang ko. Ito, Ito, oh. oh. Dito ka na Pag-presko. pwesto, oh. Sabi ko, Pag nahangin ang kanya, Lola, obligado, babayaran mo na yan. Oh, diba? Pero nakaano ka na, nakahulog ka na ng 1,000, ano? Ito na, hulog na. O may 1,000 hulog na. kailan naman ang... Ito, pag sunod na lang, pag piot ka na ulit. Pag payout nyo po. Ay ano, mapiyot ako, payout ko, Disyembre na.
isang taon, 2 beses lang. Hindi, dagdagan ko na lang 3,000. 500 kasi taga Pirming 3,000 man ang bigay sa akin. Ay, di may 1,000 ka pa. Kasi 2,000 bayad. O, 1,000 na May bayad 1,000 na. ka pa. 1,000 na lang. Ang kaso lang, Presko medyo ka tagal. naman, Lola. O, presko Mahal naman. 2,000 lang yan. 2,000 lang, Lolo. Ano yan? Mura na yan. Galing na Manila, pa Oh, magkano biyahe pang pa? masahe, biyahe pa. Galing papunta dito ng Pambuhan. Oh. Ay, ang babae gusto mabili, matawad. Ay, tawad. Ah, Sige, magkano ang tawad? 1,999 na lang. 1,999 na lang, Lola. 1,999 na lang, Lola. Di ba may Tawad na yan. Tawad na yun, di ba? Oo. Matanong sa akin kung magpunta dito ang anak ko. Oh, di ba, Lola? Magkano yan? O sasabihin ko, Oh, utang lang 1,999. yan. Oh, Hulugan. hulugan. Hindi ako masabing kasyan, hulugan, sabi ko. Oh, hulugan, bawal. Paaram ninda, pag hulugan, mahal. Oo, Lola. Yo. Pag sinabi mong cash na yan, baka, di na ikaw bigyan. Iyo. Dapat sabihin mo hulugan, Oo. Nasasabihin ko hulugan. Oo. Yan na sasabihin mo, Lola, ha? Awan ko kung kailan pupunta dito, bihida ito. Magpunta dito. Taga saan? Aka ko yan. Saan kayo nakatira? Diyan lang po sa dulo. Sa dulo lang kami, Lola. Ha? Yan lang, lapit lang. Akala ko na punta pa kayo doon, nasakay ka sa auto. Opo, kaso, ngayon, Akala dito ko muna kami. doon kayo nakatira sa Hindi, trabaho lang po kami doon. malayo. Trabaho lang po kami doon sa Saan? Manila. Pag Sa Manila. hapon, balik na po kami. Ah, may Lola. sakayang ka man o ano. Joke lang po yun, Lola. Oh, ito Lola. Ito, bilangan. yan yung electric pa na bago. Lola, Sa'yo na din. tandaan mo ha, baka Oo. makalimutan mo. Ito, para Alam ito ni- sa'yo. Lola, Oy, alam para ko, ito sa'yo. alam ang buong dito na nahiling pa lang ko sa kuyan. Sa video? Oo, kaya sabi, Artista gusto ka daw na nila pati. nakita daw ako sa video, binigyan daw akong pera. Kaya bigyan mo man daw ako. Sabi ko, binigyan sa akin. Salamat, binigyan ako. Nagbili na akong kuyan. Kuyan. Red horse. Ito, oho. Oo. Pero ang sabi sa akin, wag daw ako. Lola, wag mo magpala- ibili ng red horse ha. Ay, hindi. Magbibili daw ako ng RC. ayan. Bawal Ang sabi magbili. sa akin, binigyan kang pera, bibili mong RC, iyan utya. Ay, ito. Yan. Nakikita. Bili mo yan, Lola, ng gamot. Pambili ng tama, gamot. Iyo. Ang gamot ko wala ng laman. Tama. Dito ka lang, Lola. O, tsaka, yung electric fan, Sa'yo na din yan. sa'yo na din yan, electric fan. Iyo. Hindi na kami Oo. nasingit. Sa'yo na din yan. Oo, gumaganda oh. Pilipad-lipad ang ano mo, Lola oh. Libre na yan, Lola, sa'yo. Lipad-lipad Ay, regalo ang na sa Ano, birthday mo. Sorry na late kami. Regalo na lang sa Naka-ano birthday ko. mo. Di ba, kuya? Oh. Nagtatrabaho man kamo dito sa Pilipinas. Ha? Kung binigyan ako, mayroon naman ito mag-uuta. Diyos ko. Wag natin lang sabihin, Lola, ano? Na ano? Binigyan ka namin ng pera, huwag mong sabihin. Nakikita ba daw nila sa... Nakikita. Nakikita daw Diba nila naman sa tawag Kuyan TV. TV? Oo. Paano ka pala sa labas? Artista ka na pala, Lola. Ha. Artista Oo. ka na pala. Ay, nakikita ko sa TV itong sabi sa akin tapos katulong daw nagbalik, binalik sa akin ang 5 pesos. Hindi man binigyan. Binigyan La. ka ng ano. Ay, Bili mo ng gamot, ha? uulitin na mo, wala na Hindi, okay lang. Upo ka. Wala Diyan ka ko. na, Ang Lolo. Baka isa mayroon pa. Oo. Tingnan, tingnan ko sa ito. Oh, Ano po ang gamot na iniinom nyo, Lola?
Ito pag hindi may lagnat, hindi nagtutulog, ito ang iinomon. Ito wala na. Ah, Bigbibigay ko man pag may lagnat. Ascorbic acid. Binibigay ko ito. Binigay ito ng opisina ng senyor. Kaya ito. Well, na yun, Libre ubos daw nabili yan. ka na lang, Lola. Iyo, mabili naman ako. Wag Red Horse, Lola. Ang gusto ko, itong hindi ako nagtutumba-tumba. Ito wala ng laman. Ito mayroong pang vitamina. Hindi, Hindi okay ako lang. nagtutulog. Kung meron pa, Lola. Oo, hindi Pero ako konti na lang nagtutulog. Hindi ako nagtutulog, may lagnat ito. Ito lang. Ito wala na tong laman. Bibili ka na lang parehas dalawa para hindi ka naabusan, Lola. Ay, salamat. Pangbili na si Lola. Oo nga. Magaling yan si Lola, no? Lola, maano na din kami, Lola, oh. Kontento ka na dito. May Okay pera na, na, Lola. may electric fan pa. Hoy. Ano naman? Oo nga, bye-bye. Simba naman ako. Ay, masimba ka. Mayroon pala nagbili sa iyo. Ay, nagbibigay man ako sa simbahan, sa sobre. Nagbibigay Ano man lang, ako. Lola? Itong sobre. mula sa 100 puso. lang. Di binibigay ko. 100 lang, Lola? Oo, sabi ko sa asawa ko. Ay, may asawa ka, Lola? Sa asawa ko, patay na. Ah, Sabi ko ito ay sa kaluluwa ng asawa ko. Ito, pasalamat, babasa. Sasabi ko ang pangalan ko. Kaya ako, mabigay naman ako sa Pagbigay may basa, may pagsisimba ko. simbag ng pangalan. pagsisimba ko, nabigay ako. Kaya, ang nagbibigay pala, hindi mo alam, binibigyan ka man. Babalikan ka ni Diyos. Oo. Iyo. sige, Lola, mapunta na kami dyan. Matrabaho pa kami. Opo. Uy, ito pala, tayo na kumahulog. Hindi Sa'yo na yan, Lola, ha? Salamat. Ano na lang sa iyo Oo. yan. Regalo Oy, na sa birthday. Idadasal ko sa'yo. Salamat, Ang pangalan mo, sana po, dahil man po siya, magtanda agad. Lalo na ko, na konsya, nakakitang babaeng gusto niyang mahalon, wag naman po. May asawa na. Oo. Mayroon baga sa imong gusto maglapit, Ala. babae. Hala. Sino yun, Lola? Dito, sabi ko, may asawa na to, kaya tinanong ta ka ngayon kung may asawa ka na. Hala. Kaya, Baka dito. Oo. Kayong dalawa nagugustuhan. Ala. Sabi ko, dahil ko aram ang pangarang kanto. Bako man itong Pilipino, itong isa. Indiano ako. Wapo. Oo. O yan, taga India. India. Kuyang Kadaw. Ano to? India. Iba bansa. Oo. Tapos ang Mumbai pangalan talaga. mo, Robin. ang pangalan mo, ibang ano. Salamat ka, tanaka. Kami man daw, interviewon na daw nindo. Sabi ka itong babaeng walang asawa. Ah. Ako yan. Hala, Lola, mapaalam na kami. Baka mo bless, Lola. Sa'yo po yan, ha. Bili ng gamot, Lola. Ayaw Gatas. nindo kunin itong palaman sa tinapay. Sa'yo yun, Lola. Sa'yo yun. Ano ko ito, Hindi ito kuyan ko. palaman sa tinapay, Lola. Ano ito? Ulam. Oo, Ulam yun ito. sa kanin. Ulam. Isda yun, isda. Iyo. Wala yung Dahil tinik. kung hani pig-aalis, tahanda ko to sa'yo. Ito okay na ito, Hindi Lola, niya- sa Hindi amin. niya inubos, Oo nga. kuya. Ito na lang, Lola, sa Ito na amin. lang, may biscuit na kami. Sige, Lola, bye-bye. Sige po, bless po, Lola. Ay, di. Ganda na ng electric fan mo. Ito, hindi na ako mabigay Hindi nito. na. Sa'yo na. Sa'yo na yan, Lola. Madasal na lang ako kay pangalan mo, Alvin po. Alvin. Sana po si Alvin hindi mo na magtanda. Si Alvin, ikaw man, Si pangalan Robin. mo. Robin po. Robin. Robin. Opo. Siya po. Dapat agad na matanda. Dahil naman po siya
hanap asawa. Ayan, ikaw. Hindi na po, meron na ako. Apat na Ayan. ako. Lola, nani. linawin natin yung dasal mo. Hindi magtanda ang mukha. Pero maano ang edad. Opo. Oo. Hanggang Sasabihon sa ko. pinaka Sana po si Robin, Robin. Alvin. Ha, Alvin po. Alvin. Sana po hindi mo na magtanda. Mhm. Sana po magdagdag pa ang sa iyang Edad. Hanggang makita kayamanan. kayamanan. Tsaka Oo. hanggang makita ko si apo ko sa tuhod. Ah, Oo. oh, ika man, Opo. sana pareho ka mo dinadasal ko Oh, na. tama po. Daiman mo na magtanda kayo. Magdagdag man ang pera ninyo. Dahil kayo, hindi Nabigay. pa lang kayo maimot. Mhm. Mapagbigay kayo. Kaya Panginoon, ang taong mapagbigay, binibigyan mo man. Mhm. Ano? Opo, opo. Oh. Sige po Lola. Salamat Lola, po. bye-bye po. Bye-bye Lola. Isa pangalan mo? Alvin po. Alvin. Ika man? Si Robin po. Robin. Sige, salamat Ay, po. Sige, Ay, Lola. main daw pa. Bulking gusto ko ili. Yung mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. Ito po si Kalingap Alvin. At si Diano Bicolano, pero wag na natin po kalimutan dito support natin sa ang pinaka-main po natin sa Kalingap, si Kuya Bal Santos Matubang, si Ate Edna Vlog, pinaka-pugi namin boss si Kalingap Rob, Kalingap mga Rob. kalingap. Tapos Maraming lahat na salamat po po. natin nag-e-voice na daming natin po. Maraming salamat. Salamat po mga kalingap. God bless. Yan. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Yang Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso, matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan